Dies irae, dies illa, solvet seculum infabila. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kaibigan ng lola ko na itago na lang natin sa pangalang Rose. Medyo marami ang magiging kwento ni Rose sa atin, kaya mainam na tandaan ninyo ang pangalan niya. Taong 1988, Kansilayan, Dumangas, Iloilo. Ngayon pa lang humihingi ako ng pasintabi sa mga taga Iloilo kong listeners. Ayokong ma-offend kayo sa kwentong ito. Kaya sana, pagbigyan niyo ako sa pagkakataong ito. Simulan na natin ang kwento. Merong kaibigan si Rose dito sa Dumangas na si Connie. Kasama niya naglalako ng isda sa mga bayan-bayan. Nagsisimula silang maglako ng mga alas 5 na madaling araw. Tapos minsan natatapos sila wala pang alas 8 o alas 9 ng umaga. Isang araw daw, naghiwalay sila sa paglalako ng isda. Sabi ni Rose para mas mabilis daw silang matapos. Naghiwalay sila sa isang magkahiwalay na kalsada. Ang sabi ni Rose, doon daw si Connie sa kaliwa. Pero nagmatigas si Connie at pinili niya ang kanang kalsada, kung saan alam ni Rose na isa yung maling daan. Sinabi yun ni Rose sa kanya, pero hindi nakinig si Connie. Kasi ayon kay Connie, meron daw siyang natatanaw na bayan na malapit lang. Dahil tamad siyang maglakad, yun ang pinili niya. Hindi na siya kinulit ni Rose na makipagpalit. Kasi mukhang ayaw din naman talaga ni Connie. Nagsimula sila maghiwalay at naglako na. Unang nakabalik si Rose sa tagpuan nila. Mga bandang alas 9 na yata siya natapos nun. Hinihintay na lang niya si Connie para makakain na sila. Ilang oras ang lumipas pero wala pa rin si Connie. Hanggang tumungtong na ang alas 3 ng hapon. Saka pa lang nakabalik si Connie. At pagbalik niya, walang kabawas-bawas yung dala-dala niyang balde. Balde na naglalaman ng mga isda. Tapos nagtataka si Rose kung bakit baliktad yung damit na suot-suot niya. Doon na nagkwento si Connie. At ayon sa kanya, ilang oras na daw siyang naglalakad papunta doon sa natatanaw niyang bayan. Pakiramdam niya, palayo daw yun ang palayo. At paglingon sa likod niya, sabay balik tingin sa bayan, nawala raw yung bayan. At ang tanging nakikita na lang niya sa paligid ay puro kakahuyan. Naipit si Connie sa gitna ng kagubatan. Ilang oras siyang palakad-lakad doon sa loob at nakakaramdam na siya ng pagkahilo. Nang bigla niyang maisipan na balik ta rin ang suot-suot niyang damit. Yun kasi ang binigay na payo ng lolo niya sa kanila kapag sila daw ay naliligaw. Nung pagbaliktad niya ng damit niya, doon niya nakita na nandun pa rin siya sa lugar kung saan siya nagsimulang maglakad papunta doon sa natatanaw niyang bayan. Ibig sabihin lang, ginamitan siya ng kung sino ng panlilinlang. Ang sabi ko sa lola ko, mga engkantong gumagawa nito kapag pinaglalaroan ka nila. Nangyari na kasi sa aming magpipinsan yan, kaya alam ko. Pero hindi. Ang mas lalo palang gumagawa niyan ay yung mga aswang. Lilituhin ka nila hanggang sa mapagod, manghina, mahilo, at mabalisa ka. At kapag nangyari sa iyo ang mga bagay na yan, doon ka nila kakatayin. Wala ka nang magiging palag sa mga yan dahil wala ka ng lakas. Pagtapos sabihin ni Connie kay Rose yung naranasan niya, nagpasya silang umalis na sa lugar na yon. Gutom na talaga si Rose.
Nang bigla daw may nagsalitang malaking mama sa kanila at ang sabi ay, Oh, teka lang. Baka nagugutom na kayo. Halika kayo sa bahay namin. May konting salo-salo. Tara, kain muna kayo doon. pumitik ang tenga ni Rose dahil narinig niyang pagkain. Dahil sa sobrang gutom, hindi na nagdalawang isip sina Rose at Connie na sumama doon sa mama. Nung nasa loob na sila ng bahay, nagtataka sila kung bakit wala namang katao-tao doon. Nang bigla na lang sabi nung lalaki ay, Oh, dun sa malaking kaldero, merong adobong paa ng manok doon. Kumuha na lang kayo, kahit gaano pa karami ang gusto ninyo. pagbukas na pagbukas ni Rose ng kaldero, iba ang nakita niya. Ang nakikita ni Connie sa loob ng kaldero, talagang adobong paa ng manok. Pero ang tingin ni Rose sa pagkaing nasa loob ng kaldero, gumagalaw-galaw na kamay ng sanggol. Nanlaki ang mga mata ni Rose sa nakita niya. At umarte na lang ito na parang meron daw siyang nakalimutan. At ang sabi niya ay busog pa daw sila. Nagmamadaling lumabas si Rose at Connie sa bahay ng mama. Akmang dadakmain na sana sila nung mama nang biglang tapikin ni Rose ang kamay nito. Napaatras yung mama dahil sa lakas ng tapik ni Rose. Habang tumatakbo silang dalawa, nakatitig lang daw ang lalaking ito sa kanila. Parang nag-aangil at galit na galit. Nung naglalakad na sila pa uwi, nagkwento si Rose kay Connie na hindi daw adobong paa ng manok yung nandoon, kundi mga kamay at daliri ng sanggol. Hindi naniwala si Connie doon at nanghihinayang siya dahil hindi sila nakakain. Pero paulit-ulit sinasabi yun ni Rose sa kanya. Hanggang sa nakumbinsi niya si Connie. Magmula nung araw na yon, hindi na sila bumalik pa sa bayan na yon. Alam nyo, duda ko kay Rose. Opinyon ko lang. Meron itong gabay na malakas na engkanto o mataas na uri ng duwende. Dahil hindi tumalab sa kanya yung sabulag ng aswang. Tapos, natapik niya pa ito. Hindi basta-basta matatapik ng ordinaryong tao ang isang paglusob ng aswang. Tapos doon naman sa paghatak sana ng mama sa kanila, oras na mahawakan nun ng balikat nila, hinding-hindi na sila makakalabas doon. At kapag nakain nila yung inihain ng aswang, magiging isa silang yanggaw. Alam nyo, nung una, duda pa ako sa salitang yanggaw na yan. Kaya pansinin nyo, hindi ko ginagamit yan sa mga previous stories ko. Pero alam nyo, totoo pala yung term na yun. Akala ko kasi imbento lang eh. Panoorin nyo ang live na kwentuhan namin ng lola ko. Kayo na ang bahala kung maniniwala ba kayo o pagtatawanan ninyo. Marami pa tayong paparating na kwento mula kay Rose. Hindi lang kay Rose. Marami pang tao. At alam nyo bang wala pa tayo sa 1/4 ng buong kwento na makakakilala ko? Ha? Magbubukas tayo ng panibagong libro. At ito ang tinatawag kong Aklat ng Kabilang Dimensyon. More on narration plus interview tayo ngayon. Pagtapos niyong panoorin ang buong video na ito, gusto kong makahingi ng feedback sa inyo. Kung ayos ba yung ganitong estilo ko ng pagkwento/interview sa mga totoong nakaranas. Malaking bagay ang pagbibigay ninyo ng komento para mas lalo pa tayong lumago. Yun lang. Tsaka, ipapakita ko na ulit sa inyo ang mukha ko. Nakahingi na ako ng proteksyon sa isa sa mga kaibigan naming wikan. At hawak naman ako ni Johnny kaya wala akong dapat ipag-alala daw. Panoorin nyo hanggang sa dulo ng video. Yun lang. Maraming salamat. Teka lang. Sa pagkakataong ito, maaari nyo nang itodo ang mga volume ng inyong mga headset, speaker o kung ano man ang ginagamit ninyo
para mas klaro at mas malinaw ninyong marinig ang pag-uusap namin ng lola ko. Yun lang. Game. Hey, what is up guys? It's your boy, Pinuno. Uunahan ko na kayo bago ko idikit yung clip na gagawin ko. Kasi yung lola ko ayaw nung nagpapa-interview, ayaw niya na may video. So, ang gagawin ko lang ngayon, habang nakikipagkwentuhan ako sa lola ko, naka-play itong video, tsaka naka-on yung mic. Para kung sakasakaling may mga tanong ako, kung sasagot niya, tapos maririnig niyo rin. Tapos, hindi ko todong i-upload yung buong video na mapagkukwentuhan namin. Kasi, lilinisin ko pa yun kapag sinulat ko. So, ang mga maririnig nyo lang siguro yung mga importanteng parte. Diba? So, yan. Tara, simulan natin. Isda. Para dadalhin doon sa isang baryo na yung baryo. Doon nila ilalako na Oo, naglalako sila. Ngayon, pagdating daw doon sa isang lugar na yan, nagkanya-kanya sila. Sabi niya, Connie, doon ka, dito ako. Kasi pasangay yung ano eh. Oh. Sangay yung kalsada. Kaliwa kanan Oo. Ngayon, nauna na daw yung kaibigan niya. Naglalako ng isda. Bakit inabot na ng tanghali? Wala pa. Napapunta daw siya sa kakahuyan. Naligaw? Naligaw. Iniligaw siya. Iniligaw? Naligaw. Niligaw na? Iniligaw siya. Na pagligaw nun sa kanya, pag hindi niya makayanan yun, doon na siya kakatayin. Pag nabaliw na siya, Nay. Naisip niya, yung damit niya, balik ta rin. Sabi niya, totoo. Totoo talaga, Nay, pag Totoo binabaliktad talaga yung damit. Pag ibabaliktad mo yung damit. Di ba mga naggagawa nun na yung mga engkanto? Ang aswang din. Nangyari din sa amin sa San Mateo, Nay, sa ilog. Oo, babalik ta rin mo yung damit. Sabi niya, alas 5 kami umalis. Nakaubos na ako ng isda ko, bakit wala pa to? Pag alas 3 na ng hapon, wala pa, sige pa siya nang antay, nakatayo doon. Gutom na daw siya. Tapos pagbalik, maya-maya, bumalik daw yung ano niya. Sabi niya, nakapunta ako sa kakahuyan. Wala namang mga bahay doon. Sabi niya, anong nangyari? Ewan ko, mabuti, naisip ko na baliktarin yung damit ko. Pagbaliktad ko ng damit ko, nakabalik ako. Andun pa rin daw siya, tanghali na. Ngayon, Andun lang siya sa isang lugar, Nay? Paikot-ikot siya doon? oo, ikot ng ikot na hindi naman siya makalabas. Sabi niya, pag ano yun, nung binaliktad niya yung damit niya, saka natunto niya yung daan kung saan siya papunta. Pauwi ba siya na nun dapat, Nay? Magkita na sila doon sa nasangang daan. Sa gitna, nag-aantay si Taba. Hindi din siya makaalis doon, gutom na siya. Kasi wala pa yung kasama niya. Alas 5 sila nag-ano. Bakit alas 3 na? Wala pa. Siyempre, walang almusal, walang tanghalian. Hapon na eh. Hapon na. Kaya kwento siya ng kwento, ganun nangyari. Bakit nakapunta ako doon sa kakahuyan? Kaya pala, iniligaw na siya doon. Iniligaw siya nung mga aswang. Tapos, Nay? Pagdating doon, may isang taong nag-ano sa kanila. Siyempre, gutom. Uy, gutom na kayo, sabi daw ng mama. Gusto niyo kumain? May pagkain ako rito. Baka gutom na kayo. Sa kasibaan, pag dinig niya ng pagkain, diretso daw sa kusina. Anong ulam niyo? Sabi Si Taba, Nay? Kaya tawa ka ng tawa niya. Sabi niya, gutom na talaga ako. Anong ulam niyo? Manok. Sabi manok daw? Mama. Manok, diretso daw talaga siya sa kusina. Ano kang pagdiretso sa kusina na yan, nagbukas daw kaagad ng kaldero. Pagbukas niya ng kaldero, tinitigan daw siya. Hindi manok ang nakita niya. Kamay ng baby. Kamay ng baby? Daliri ng baby. Ang biglang takot daw niya ng ano. Kunyari, may tumawag daw siya. Kuni, tara. May apurahan to. Emergency, dali. Hinawakan daw niya dito yung kaibigan niya. Hinakatak niya. Sabi, anong nangyari? Basta, dali. Sabi ng mama, uy, saan kayo papunta? Hindi pa kayo kumain. Ilan taon na si Taba niya, Nay? Bata-bata pa siya noon. Anong year ba yun? Yan ang hindi ko na... Pero di mo matanda si Taba, Nay. Ilan taon na ba yung si Taba? 50 na yan, pero hindi siya tumatanda, no? Nay. Wala 50 na yun?
Siguro may ano nga yun, may gabay na engkanto siguro yun. Kaya ganyan. Ngayon nga, nakakakita nga siya eh. Oo nga, di ba na yung mga duwende, nakita niya rito. Buhay niya, pwedeng kunin niya na Pampelikula nakaranas na niya ng kulam. Di ba siya nangkukulam na O siya yung kinukulam? Kinulam siya talaga. Oh. Sabi niya, ikukwento ko sa'yo pagkatapos nitong Nung lamay ng papa niya. nakakuha na ako doon. Nung araw, maganda yan. Bata pa siya, maganda. Nakulam kasi. Oo. Pero wala nang kulam na inaalis na sa katawan niya. Oo. Siya din na may mga partner pala yan sila na magsama-sama kung gagamot sa kanya. Tapos na, paano sila nakatakas dun sa aswang? Nung hinaltak daw niya si Kunay, nung kandarapa daw yung, siyempre malaki siyang babae. Oo. Nakayanan niya na mabuti kami, hindi sila hinawakan. Oo, Kung pag hinila. nahawakan daw sila dito sa damit, Wala na. hindi na sila makalabas. Kakatayin na sila ron. Kaya pag magkwento, yung parang masuka naman ako dyan sa'yo nang kinukwento mo yung kamay ng bata, gumagalaw, yun ang iulam nyo. Pero yung kasama niya, Ang tingin, manok. ang tingin daw talaga manok Oh. sa hindi marunong. Manok talaga makakain mo, mabuti na una siya. Parang si tatay, di ba, Nay? Oo. Nung pinatakan niya ng kalamansi. Oo. Pag daw, magbukas niya, tinitigan daw siya ng ganun. Uy, ano to gumagalaw? Bakit daliri ng sanggol? Oh. Kasi paa ng manok dapat yon. Hmm. Pero nung Daliri. pagtingin niya, daliri. Pag kinain nila yun, wala Nay, na. ano mangyari? Lason sila ron. Hindi malason, magiging aswang din sila. Yun lang yun, Nay, di ba? Tawag ng, may nakita ka dyan, yanggaw. Oo, Nay, yanggaw. Oo, Oh. mayanggaw na sila. Yung- Hawa na sila. Ang yanggaw, hawa. Totoo pala yun, yanggaw, Nay. Kala ko invento lang yun. Ay, hindi. Totoo pala yun. Ang yanggaw. Yun yung batang aswang yun, di ba, Nay? Pag nayanggaw ka, magiging katulad ka na rin nila. Bagong aswang. Matindi pag bagong aswang. Oo, Nay, ano na yun? Mas yun. Bagsik. Agresibo yun. Oh, gustong kain ng kain, Nay. Oo, papatay at papatay yun. Kahit maraming tao pag gusto niyang pumatay, papatay talaga yan. Yun lang yung pangit, Nay, no? Pag napunta ka sa lugar nila. Kung kakainin ka o magiging isa ka sa kanila. Oo, hindi ka na makaalis. Hindi ka na makakaalis dun. Pagkatapos, pag daw nila, takbuhan daw silang takbuhan, siyempre. Nalayo na sila sa sumakay na daw siya sa jeep. Pagdating doon sa nila, sa lugar nila, nagkwento. Hindi daw maniwala yung hindi. Ay. Anong hindi? Oh. Nung daw siya, naalala niya yung naligaw daw siya, si Connie, may aswang na talaga dito sa lugar na to. Kasi yung baryo na yan, na talaga yan na lugar ng mga aswang. Talamak talaga yung aswang. Ang mga bahay doon, hindi tulad na dikit-dikit. Ang lalayo. Malalayo yung agwat. Oo. Kung anong gagawin ng isang bahay dito, hindi alam ng mga kapitbahay dahil malayo. Malayo. Kahit katayin ka dun. Kahit katayin ka. Kaya yung si Kune, yun, nililigaw na yun dahil may plano na yung mga Aswang. mga aswang. Siya doon na daw siya inantayo. Si Kune, wala pa hanggang inabot na siya na alas 3. Alas 3 ng hapon. So, wala pa rin. Wala pa rin na sobra ng gutom. Nailigaw pala. Nailigaw pala. Kaya nakwento na dito ako. Yun pala yung sabi Sabi niya. na wala naman mga bahay doon. Bakit puro mga kakahuyan? Baga sa gubat. Gubat na. Gubat na talaga yun. Buti ka niya naisip ko ibaliktad yung damit. Kundi, wala na. Hindi daw niya nabaliktad. Doon mismo, doon na siya kakatayin. Patay na siya dun. Di sabi ko sa'yo, kung kinatay yun doon, mag-aantay ka maghapon magdamag doon na hindi na bumalik yung kasama mo. Buti umalis siya. Buti dumating, nabaliktad yung damit. Oo. Hindi, nagtagal. Kuni. Baga sa Bisay. Nga, baliskad, bayo mo. Ba't baliktad damit mo? Oo. Sus, nakapunta naman ako doon sa kahuyan. Hindi ko alam bakit kahuyan yung nagdadala ako ng isda. Hindi na ubos yung isda ni Connie, pero yung sa kanya ubos. Ubos. Wala naman kanya mga bahay doon. Wala akong mabintahan ng isda. Puro aswang pala. Ako, sabi niya, bakit puro kahuyan na to? Wala naman mga bahay to. Kaya pala, may nagpapaligaw. May nagpapaligaw. Papunta. Sabi niya, iwan ko ba't napili ko yung lugar na yun na, Kuning, ikaw doon, ako dito. Doon napunta yung, sabi ko, ano naisip mo, ba't pinaano mo yung, hindi ko naman alam kanya na walang mga bahay doon. Kasi alam ko, may mga bahay siya, lagi nga lang yung mga bahay.
Magkakalayo. magkalayo talaga. Ganyan ang probinsya. Kaya inano ko na lang. Sabi naman ng isa, sige, doon ako, dito ka. Siya nakaubos na ng isda. Yung isa, wala pa, hindi pa dumadating. Kaya pala may plano yung ano na ganun. Aswang. Tapos pagdating daw nila doon, pagkaalis na nila doon sa may baryo na yun, nagkwento na siya. Totoo, nakita mo yung ulam? Ay, oo, nakita ko, kamay ng bata, gumagalaw. Sabi, manok, hindi. Akala ko, paanong manok ang ulam? Hindi, manok daw, pero nakita ko yung daliri ng baby. Gumagalaw. Hindi na daw talaga sila bumalik sa lugar na yun. Yun yung huling punta nila, Ronay. Oo, hindi na. Ang inaano niya sana, pag magkukwento ng ganyan, ang kukunin niya mga kwento, yung sa mga bukid talaga na... Oo, na yun ang magandang kwento, yung mga nasa dulu-duluhan ng probinsya. Oo. Ang ano nun, sayang sana nag-text ka sa akin na ano, na kailangan ni kuya yung ganyan. Sa Nay. uma. Saan yung uma? Ang uma, tawag Parang ano yung taniman ng Nyugan. mga palayan. Parang nagkukopras ba? Oo nga, yung malaking field yun di ba? Puro taniman lang. Doon na marami na no? Kanya sayang, sana nasulat ko na yung ano yun. Mautak yan si ano. Si Taba. Pati buhay ko, ikukwento ko sa kanya kung paano ko ako kinulam. Oo, Nay, tsaka yung mga kaibigan niya. Gusto ko makausap niya. Mga uma nga, kaya tawag nga uma dahil nandoon na yan sa bukid. Kadulu-duluhan, Nay. Di ba si Tatay, Nay, Armando? Di ba kapgo yan sa Zamboanga? Fernando. Tatay Fernando, yung marami agimat din. Oo. Oo. Ano din yun, hindi mo makausap yun pag hindi malasing. O saan ba si Tatay? Andoon din, Gumigera pa rin? wala. Wala. Pahinga na. Nagbabantay na siya ng Lupa niya? lupa. Lasinggero pa rin. Yung kwento nga ni Arnold na yun, pakita daw talaga ni Arnold. Arnold? Saan? Dito? Yung Dito, Pasay. aswang talaga po. Totoo daw talaga yan, bata pa siya. Oh? Sa Pasay? Oo, kasi yung bahay doon nila, sementeryo, likod sementeryo.